Ito ay ang Vivo V29. Tara, try natin to. So earlier this year, kaka-release lang ng Vivo V27 and for some reason, naisipan nila na mag-release ng panibagong phone ngayong later half ng taon. Yan ay ang Vivo V29. Kung bakit 29 at hindi 28, hindi ko rin alam, pero for now, ang meron tayo ay ang Vivo V29. At syempre sa video na to, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang meron sa phone na to, ano yung improvements niya versus the Vivo V27, and maganda rin ba ang phone na to para sa kanyang presyo katulad ng Vivo V27. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel, syempre naman mag-subscribe ka by clicking the subscribe button below, i-hit mo yung bell icon para ma-update ka sa mga susunod na videos, and kung sakali makatulong sa iyo ang video na to, i-like at i-share mo na rin. Simulan na natin ang review by unboxing the Vivo V29. Sa box natin, very similar siya sa Vivo V27 kung saan meron ka ng gray na box. Same pa rin yung itsura maliban doon sa nakalagay na model number natin which is ang Vivo V29. Aside ba dyan, pag tinanggal mo ang kanyang cover, makita nyo na kagad ng yung Vivo V29 na unit covered in protective plastic. Tapos yung iba pang mga laman ng ating box ay ang kanyang jelly case, mga documents, SIM ejector tool, charging cable, and ang kanyang charger. So take note lang for the Vivo V29, wala na siyang included na wired earphones so kailangan kayo mag-provide nun. At isa pang bagay na kailangan yung i-note wala na rin siyang headphone jack. So for this phone ideally gumagamit kayo ng USB Type-C na earphones or meron kayong dongle o kaya naman wireless earphones na ang ginagamit nyo. Ngayon dito tayo sa design ng phone na to. And obviously kung nakita nyo ang Vivo V27 or highly interested kayo sa phone na yun, masabi nyong magkamukha talaga sila. Very similar yung design, very similar yung feel, and even yung dimensions ng dalawang phone na to, halos magkatulad talaga. May slight na difference pagdating sa weight ng dalawang phone na to, pero essentially kapag ginagamit mo na sila, hindi mo gaano masiset apart ang dalawang phone na to. Maliban sa magkaiba yung color nila, same yung kanilang camera, same yung kanilang logo placement, same yung dimensions ng dalawang phone na to. However, as I've mentioned, iba yung color options for the Vivo V29, katulad na lang ng meron ako na starry purple, pero from the renders mas nagustuhan ko yung magic maroon. Hindi pa rin nawala yung color changing ability sa likod ng phone na to. So kung fan ka ng mga ganong features from Vivo, for sure, matutuwa ka about the Vivo V29. Moving on, sabi ko nga, hindi nagbago yung dimensions ng Vivo V29. Kung kaya't even sa screen size natin same pa rin yung laki nila. However, for this phone, mas mataas yung resolution natin, getting around 1.5K resolution as opposed to sa kanyang technically predecessor. Same pa rin na mabilis ang kanilang refresh rate na ideal syempre for gaming and for browsing. And if ever maglalaro ka or manonood ka ng videos on this phone, gumagamit siya ng mono speaker. And ayun nga lang, sadly, kahit ito yung pinaka-latest sa kanilang V-series phone, hindi pa rin tayo nakakakuha ng dual speakers. However, for the mono speaker naman, malakas naman to enough and then malinaw din siya even at higher volumes. So as long as hindi mo natatakpan ng speakers nito, hindi ka naman magkakaroon ng issue with the audio of the Vivo V29. Ang isa pang magandang addition on this phone ay meron na tayong IP54 rating, so nakakatulong to syempre na mapanatag tayo sa ating phone. Mabasa man siya or magkaroon man ng dust, syempre mas less affected ang Vivo V29. Ngayon, doon naman tayo sa battery ng phone na to. And with the 4,600 mAh battery, syempre tinest natin kung gaano nga ba kaganda ang battery life niya and nakakuha tayo ng impressive na result. For other phones na na-release ngayong taon, especially at this price range, bumababa ng 70% or bumababa ng 68 to 64% ang mga phone na to if naglalaro tayo ng Mobile Legends. Pero for the Vivo V29, hanggang 70% lamang siya nang hindi ako nagkakaroon ng problema when it comes to the thermals of this phone. Syempre, nag-PC Mark battery test din tayo and even with this test, mataas pa rin ang result ng Vivo V29. Meaning lang nito, for the battery life of the Vivo V29, mapapanatag kang maggamit ang phone na to without always having to charge your phone, lalo na kung hindi ka naman talaga power user or yung laging ginagamit yung phone nila. If ever man na malobat ang phone mo, meron na siyang 80-watt charger na nung tinest natin, inabot lamang tayo ng 48 minutes para ma-fully charge ang phone na to, which is definitely much faster sa mga phones around this price range. Kung habol mo yung fast charging talaga, lalo na kung on the go ka, isa to sa mga top choices mo dapat ngayong 2023.
Syempre, ang pinakahabol talaga natin pagdating sa phone ay yung kanyang camera performance. And with the good performance na na-deliver ng Vivo V27, kamusta naman ang Vivo V29? Pagdating sa specs, meron pa rin siyang 50 megapixel na main camera at saka 8 megapixel na ultra-wide lens. Ang difference nila instead of having a macro lens, for the Vivo V29, makakakuha ka ng isang depth sensor. Gano'n nga ba katindi ang impact nito, may kita natin sa kanilang pictures. Syempre, tinest out natin at ito ang mga photos na nakuha ko with the Vivo V29. Masabi ko na yes, still delivering ang Vivo V29 pagdating sa kanyang mga photos. Lalo na sa main camera, makikita mo na talaga gano'n ka-vibrant yung mga photos, sharp and detailed pa rin yan at this price range. At definitely isa to sa mga frontrunners, lalo na kung mahilig ka sa mobile photography. Buhay na buhay talaga yung mga photos at tuwang-tuwa lang ako kung gano'n kaganda yung mga colors na nakukuha niya. Ito yung may tamang balance na hindi oversaturated, hindi super taas ng contrast, at hindi rin na sobrang sa pagka-natural na medyo bland tingnan yung mga colors niya. Ang kapansin-pansin pa dito dahil nga sa depth sensor, mas na-improve nito yung bokeh on the Vivo V29. So kung habol nyo yung mga portrait shots lang talaga o yung mga aesthetic na mabokeh na may depth of field pa yung mga photos, definitely choose the Vivo V29. If ever naggagamitin nyo naman yung ultra-wide lens niya, maganda pa rin yung performance ng phone na to. May onting decrease in quality kung saan nagsosoften yung mga edges, pero for phones at this price point, kapansin-pansin pa rin naman yung mga ganitong adjustments. Para sa akin na nakakatuwa nga, hindi masyadong nagbabago yung colors ng kanyang ultra-wide lens versus sa main camera. So, again, another good thing about this phone. If ever na mag-zoom ka naman sa mga photos mo, mas lalo pang lalala yung bokeh ng mga photos mo. So, mas magmumukha lang silang professional tingnan. And kung mahilig ka talaga sa mobile photography, for sure ma-appreciate mo ang camera ng Vivo V29. And if ever naman na magtitake ka ng mga photos in low light or kapag gabi, automatically nagsiswitch to night mode yung iyong camera, improving further yung mga photos na makukuha mo. Actually, ang ganda lang lahat ng mga photos na nakuha ko in night mode na nakakatuwa lang for a phone at this price. Madalas kasi talaga, dapat konti na lang yung compromise natin, pero for the Vivo V29, hindi lang konti yung compromise, kundi improve talaga ang performance niya versus sa ibang mga phones at the same price point. Dagdag mo pa dito yung Aura Light 2.0 niya na one of the best flashes talaga na available on the phone. Given sa soft lighting output niya, talaga mag-enjoy mo na mag-take ng mga pictures in low light. Sa ibang mga phones kasi, very harsh lang yung lighting nila, so medyo nalilimahid ka tingnan or hindi ganun ka-flattering yung ilaw kapag used in low light. If ang habol mo talaga yung magandang camera, kahit sa selfie shots lang, natutuwa ako about this phone dahil may tamang mix lang siya ng pag-smoothen out ng mga skin natin na nakaka-blooming lang tingnan without over-enhancing para magmukhang artificial o halatang-halatang may filter yung mga selfie photos mo. For videos naman, meron pa rin siyang stabilization na kapansin-pansin on the Vivo V29. And since nag-review din tayo ng mga phones at this price range, I can definitely say maganda din ang kanyang image stabilization. Overall, pagdating sa camera ng Vivo V29, isa to sa may mga pinakamagandang camera at this price at I'm sure hindi kayo madidisappoint kung gagamitin nyo tong phone na to for mobile photography. Moving on, doon naman tayo sa gaming performance ng phone na to. With the Snapdragon 778 5G na chipset, tinest out natin at binenchmark ang Vivo V29 at ito yung mga results na nakuha natin. Makikita na mas mababa ang gaming performance ng Vivo V29 across all our tests, so we can expect na mas mababa ang kanyang gaming performance. Ibig sabihin ba nito na mabagal ang Vivo V29? Hindi, kasi with the Snapdragon 778 5G na chipset, definitely mararoon nito yung mga games mo with the settings naman na habol mo. For Mobile Legends, mataas pa rin yung mga settings na nakuha ko. Nakakapaglaro ako ng maigay on this phone even hours without experiencing thermal throttle, so for sure hindi naman kayo mamomroblema playing on the Vivo V29. Even for games like Call of Duty, hindi naman ako nagkaroon ng issues, and for the game like Genshin Impact, I suggest mas baba nyo lang ng konti yung kanyang settings. Pero para sa akin, fair trade yung ganito para sa camera performance na hatid ng Vivo V29. Para sa presyo na 24,999 pesos with 12GB of RAM and then 256GB of internal storage, kamusta nga ba ang Vivo V29? Sa lahat ng mga sinabi ko, features, differences versus sa kanyang predecessor, okay ba talaga tong phone na to? Well, baka yung iba sa atin ay naguluhan pagdating sa ginawa ng Vivo, pero ganito na lang natin tingnan ang Vivo V29. Instead of an upgrade, ay hindi talaga siya upgrade kundi a variation ng isang V-series phone na nirelease ngayon 2023. If ever na mas focus ka talaga
talaga on content creation, mobile photography, and if ang habol mo talaga ay yung magandang camera na kayang mag-take na magandang shot whether maliwanag, madilim, umuulan, o kaya madumi, for sure, doon bagay sa'yo ang Vivo V29. Meron kang slight compromise pagdating sa kanyang gaming performance, pero kung hindi ka naman kasi talaga professional gamer, hindi ka magkakaroon ng issue pagdating sa slightly mas mabagal na performance ng phone na to. Actually, nakapag-mythic pa ako while gaming on the Vivo V29, so masabi kong hindi naman siya malaking adjustment talaga when it comes to gaming performance. And if ang habol mo talaga isang phone na may napakagandang camera under 25,000 pesos, para sa akin, isa to sa mga pinakasulat at pinakamagandang phone na makukuha mo ngayong 2023. Sa kanyang main camera performance, low light performance, depth sensor, at saka sa IP rating niya. Tapos yung cherry on top pa dito yung kanyang Aura Light 2.0 na napaka-soft lang talaga ng lighting, very suitable for low light photography, at saka kanyang image stabilization hands down, maganda talaga for content creation and mobile photography ang phone na to. Syempre kung ang habol mo yung mas well-balanced talaga na phone na maganda both camera at saka gaming performance, meron pa rin namang Vivo V27 na option. Both phones na maganda, medyo magkaiba lang yung approach or iba lang yung focus. Ito ay ang Vivo V29. Hopefully nakatulong ang video na to para malaman nyo kung ito nga ba dapat ang phone na bilhin nyo ngayong 2023. Again, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka naman by clicking the subscribe button below. Hit mo yung bell icon para ma-update ka sa susunod na video, and syempre i-like at i-share mo na rin ang video na to kung sakaling makakatulong to sa'yo. Ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat! Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.